like a brother, say gimme, gimme. Yo, what's up sa inyo mga boss? Welcome back ulit dito sa aking channel. So today another tutorial, basic velocity edit, no mga boss. So sana masundan nyo itong gagawin ko at sana matutunan nyo din, no. At para maibahagi ko sa inyo, no, kailangan nga pala natin dito ng dalawang app, no. Kung wala kayong KineMaster, pwedeng yung smooth action cam slow video. So mamaya papakita ko sa inyo, i-download nyo na lang, free lang siya, no. So bago natin to simulan, kung bago ka lang pala dito sa aking channel, please like, comment, and subscribe. Click mo na din yung notification bell, no, para lagi kang updated sa ating mga susunod pang video. Bago natin to simulan, siguraduhin nyo muna meron na kayong video. So ito yung example sa akin, si Criselda Alvarez, no. So okay, punta na tayo dito sa sinasabi ko sa inyong app. So ayan, bali na-download ko na siya. Mag-slow mo na lang tayo, no. So ayan, smooth action cam slow mo. I-download nyo lang siya sa App Store, no, pero hindi ito sponsor. Open file lang natin, then lagay nyo na yung video. So example, ito si Criselda. So ibababaan lang natin yung niya, yung speed niya. So ayan, pwedeng 50%. So gawin natin siyang 50%. Then export na natin. So yun, ganyan lang kabilis. So bali kung meron naman kayong KineMaster, so KineMaster na lang yung gamitin nyo, no. Then add natin siya. Nasaan ba yun? Check. Then gagawin lang natin, bababaan lang din natin yung speed. So eto, click nyo yung speed and then lagay nyo lang sa 0.5. 0.5. Then export nyo na. So ayan, pwede nyo na siyang export. So ayan, ganyan lang. Bali 720p nyo pala siya i-export, no. Pati dun sa smooth action slow mo. So 720p para pumasok siya sa ALIGHTMOTION, no. So ayan, balik tayo dito sa ALIGHTMOTION. So ito yung normal speed niya. So normal speed, add natin yung slow speed niya, no, yung pinakamabagal na speed niya. So ito 30 seconds. So mapapansin nyo, ayan, 30 seconds tsaka 15 seconds. So yung normal, ito nasa baba. So para hindi kayo malito, lagyan muna natin siya ng colorize. So add effect lang ulit. Add effect lang tayo and then color and light. Lagay nyo yung colorize, no. So yan yung colorize. Yan, kahit anong kulay, basta palatandaan lang, no. So ayan, ito yung slow, ito yung normal. Nilagyan ko lang ng palatandaan. Okay, so kita pa rin naman natin yung mismong object. So unang gagawin natin, adjust muna natin tong slow. And then play niyo yung video. Yan. Kung nakahanap na kayo ng gusto nyong, kunwari, nakahanap na kayo ng gusto nyong i-slow mo. Yan, halimbawa dito, pagka nung kamay niya. Kakat natin yan, so cut nyo lang sa gitna. Yan. Then, lagay natin sa side. Set aside muna natin, no? Set aside. Then, adjust natin yung slow mo. Hanapin natin kung saan siya natapos. Balik muna natin. So, nakataas na yung kamay niya. Hanapin natin dito. Yan. So, banda dito. Yan. Banda dito yon. So, ito yung example. Cut na natin. So, dapat sakto yan, ha. So, ito. Papakita ko sa inyo. So, click natin ulit. So, mabilis, diba? Adjust natin kapag kulang. So, extend natin. So, kulang pa din. Adjust nyo na lang, no?
Mali ako eh. Yan, ito yung example. Ito, sakto na. Ayan, kung mapapansin nyo, sakto na mga boss. Yan, pero ito, slow mo to, slow mo. And then, cut lang natin kung saan gusto nyo. Kung isasakto nyo sa music, okay lang. Sana na susundan nyo ako, no, kahit na medyo nakakalito yung sinasabi ko. So, example lang natin, ito hanggang dito. Cut natin, so cut nyo lang din, and then set aside ulit natin, no? Set aside din, no? Yan, so sa nakataas na ulit yung kamay niya. Hanapin din natin dito. So yan, dito na. Cut natin ulit. Oh, di ba sakto? So try natin i-play, no? Ay, hindi nyo malalaman pala eh. Mamaya pag na ano natin yan. So, ito yung part ng slow mo. Mamaya tatanggalin natin yung colorize. So, sana masundan nyo ako mga boss. Sunod ulit. So, halimbawa dito naman ulit. Cut ulit natin, then set aside nyo ulit. Tapos, ito namang isa. Adjust natin, adjust. Nakataas ulit yung kamay. Hanapin natin ngayon dito. Yan, ito, sakto. Sakto yung nakaklik ko. So, cut lang ulit. Yan, kung makikita nyo, sakto mga boss. Yan, halimbawa dyan. Cut ulit natin, no? Cut, then set aside nyo ulit. Tapos dito naman, hanapin natin yung nakabaliktad yung leeg nya. Yan, so ito, cut ulit. Yan, puro ganyan lang yung gagawin nyo. Paulit-ulit lang mga boss. Yan, sana masundan nyo ako mga boss talaga. Sana tutunan nyo to. Kahit alam ko nakakalito, syempre, kailangan talaga natin malito, no? Kung hindi pa natin alam lahat ng gagawin, syempre naman. Pero kung nalilito kayo mga boss, playback speed nyo na lang. Kung paano yung ginagawa ko, sundan nyo na lang. So, ayan, isa pa. Gawan pa natin ng isa. So, ayan, dito mag-slow mo. Ayan, cut. Then, set aside ulit. Adjust natin, hanapin natin kung saan banda yung lumiyod na yung ano niya, yung puwet niya. So, example natin. Yan. So, ito na. Cut natin ulit. Then, adjust nyo na lang. So, click nyo lang and then ito ang adjust. So, yan. Kung makikita nyo bumalik, ibig sabihin yan, mali. Cut natin yan. So, yan, back natin. Yan, sakto na mga boss. Yan. Sana nasusundan nyo talaga ako mga boss. Yan, hanggang dito na. Cut natin ulit. Set aside na ulit natin. So, yan dito. Okay. So, ayan. Halimbawa, ito na. Example na yan. Example na natin, no? So, delete na natin to. Tapos, cut na natin dito. Yan. Tanggalin na natin yung colorize. Yan. Delete na natin yung colorize. So, yung colorize, ayun lang yung palatandaan ng slow mo. Okay. Ayan, oh. Naglalag sa akin eh. Naglalag na eh. Sobrang dami ko ng project eh. Pero makikita nyo naman dun sa
export natin mamaya. Pag in-export natin mamaya. So, ayan. So, kapag nagawa nyo na lahat, halimbawa, natapos nyo na, fast forward na tayo. So, bali, tapos ko nang manu-manuhin kung makikita nyo mga boss. Ayan. Minano-mano ko siya. So, next natin gagawin is lalagyan natin siya ng shake. So, kung may sarili kayong shake, mas mabuti, no? So, pero kung wala naman kayong sariling shake, pwede nyo naman gayahin tong sa akin. Pero, mas maganda makadiscover kayo ng sarili nyo. Okay? So, dito lang natin ilalagay yung mga shake sa slow. Sa slow na clip. Okay? So, add effect. And then, mamaya natin tatanggalin yung colorize. Mali pala ako dun sa sinabi ko kanina. So, una natin ilalagay is punta kayo sa distortion. Lagay natin yung tiles. Then, sa tiles, i-mirror lang natin. So, click mirror. Yan. Next, add effect lang ulit. Color and light. Lagay nyo itong exposure gamma. So, exposure gamma, click nyo. Sa exposure gamma naman, so, bali dalawang keyframe. Sa dalawa. So, yung pangalawa, 0. And then, yung first keyframe is lagay natin sa 0.60. Yan. Lagay natin siya sa both side. Or pinakadulo. Next, add effect lang ulit. Lagay natin yung oscillate. So, punta kayo sa move and transform. Oscillate, lagay nyo. Then, dito sa oscillate. Sana. Oscillate, lagay natin 180. Tapos, frequency is 3.40 something. Yan, 34. Then, sa magnitude. Dito sa magnitude, maglalagay tayo ng dalawang keyframe. So, bali dito sa una is 119. Or pwede nyong babaan, 104 na lang. Tapos, 0. Yan, ayan yung example. And then, lalagyan natin ng graph dito sa parting magnitude. So, click nyo lang yung graph. Then, sa graph naman niya is ganito lang. Yan, copy curve na natin, no? Okay naman yung shake niya. Next, add ulit tayo auto shake. So, move and transform and then auto shake. Lagay nyo. Sa auto shake, dito muna tayo sa angle. Gawin natin 0. Tapos, sa magnitude, lagay tayo ng dalawang keyframe. Tapos, dito sa dulo, 0. And then, sa unahan is 100. Okay, so yung first keyframe, lagay nyo sa pinakaunahan. And then, yung second keyframe sa gitna or middle nya. Tapos, lagyan natin ng graph. Paste. Yan. Then, kulang pa. Lagyan natin ng motion blur. So, add effect ulit. Add. Then, motion sa blur. Then, motion blur. Then, copy natin yung effect niya. Ilagay natin sa mga slow clips. Slow motion clips. So, paste. And then, tanggalin nyo din pala yung colorize, no? So, yan. Copy. Tanggalin nyo na yung colorize. Paste. Yan, paulit-ulit lang. Then, kung gusto nyo may idagdag pa kayo, choice nyo na kung may gusto nyo pa kayong idagdag. So, bali, eto lang muna yung tutorial ko, no? Sana masundan nyo mga boss at sana matutunan nyo din, no? Yan. Pagkatapos, eto na yung kalalabasan. Papakita ko sa inyo. So, bali, ito na yung finished product. So, sana magustuhan nyo mga boss. At, ayan, hanggang dito na lang yung tutorial nga pala natin. Sana makuha nyo. At sana hindi kayo nalito ng mga boss.
Palagi nyo lang tatandaan na hindi ka angat sa buhay kundi yung pagsisikapang mausap. So, bali hanggang dito na lang itong video natin. Mga boss, maraming salamat sa suporta at sa mga patuloy na nag-share. Thank you sa inyo, no? Ayun lang, and peace out! Maraming salamat sa inyo. Bali, shoutout nga pala kay Rayan Mariano, kay Michelle Pamisa, kay Yana Razowi, kay Andrea Reyes, kay Cedric Jandulay, kay Amiel Fabio, shoutout sa iyo, boss, kay Jocelyn June, kay Hit Copy, kay Jenmark, at saka kay Alex Pascual. Shoutout sa inyo. 밖엔 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이 너무 아름다운 너희들